our channel! So for today's episode, gagawa tayo ng kilay tutorial. So tara! So guys, ito yung mga gagamitin nating pangkilay mamaya. So itong Wet n Wild na dark brown pencil. Okay. Then next, Intuit eyebrow powder. So 3 shades siya. Meron siyang light brown, dark brown, and black. Gagamit din tayo ng ating concealer from Wet n Wild also. So, ito yung gagamitin nating panglinis natin dun sa kilay natin. So, gagamit din tayo ng mga brushes. So, ito yung mga brush na ginagamit ko. First, ito yung pang-blend sa pencil later. So, kung mapapansin nyo, manipis lang to. Ayan. Pang-blend ko yan. And then next, itong brush na to, ginagamit ko to pang blend ng powder. Ito. And yung last, itong brush na to is ginagamit ko naman pang linis or panggamit siya sa concealer mamaya. Ayan. So first na gagamitin natin itong pencil na to, pang guhit natin para gagawa tayo ng box. So ito na. So, inuna ko yung baba. So, ngayon, taas naman. Ayan. So, kung mapapansin nyo, para tayong gumawa ng box sa kilay natin. So, baba at taas yung una kong ginawa. And then, isi-shade natin siya gamit din tong pencil. Kukulayan natin to from mid to end. Ayan. So, kung mapapansin nyo, hindi natin masyadong kinulayan yung unahan kasi para magmukha siyang natural later. And then, ito lang yung may color. So, dito natin gagamitin yung brush natin na to. So, pang-blend natin siya dun sa pencil. So, ganito ang pagkulay natin. Biblend lang natin siya. Ayan. Blend lang. Okay. So, yan, na-blend na natin siya. Then, after that, gagamitin natin tong Intuit na powder natin. And, dito rin natin gagamitin tong brush pang powder. So, ito. Then, itong tatlong shade ng eyebrows powder natin, pwede natin siyang i-blend. Pwede natin gamitin tong light brown, pwede naman tong dark brown and black. Pwede natin siya i-shade pa ganyan. Or pwede naman kung gusto mo ng dark eyebrows, pwede naman tong 2 colors, yung dark brown and black. So ako dahil lang hair color ko naman is black, so ang ginagamit ko itong dark brown and black. So blend ko lang siya ng ganyan. Ayan. And then i-color lang natin siya dito. Ayan. Kung mapapansin nyo, madumi pa siya, makalat pa, pero mamaya, malilinis yan mamaya. So, yung kinulayan ko, from mid lang din hanggang sa end. Ayan. Ayan. Kaya ginagamit kong Intuit to na powder kasi waterproof po siya. So, kahit na mag-swimming ka, after mong maligo, wag lang siyang magagalaw. So, pang matagalan talaga tong powder na to. And, mas nakikita kong parang natural yung kilay natin pag ito yung ginagamit ko. And after that, gagamit naman tayo ng brush para sa concealer natin na gagamitin. So, ito. So, itong concealer na to, may brush po sa loob. Pero hindi natin to gagamitin pang linis. So, ang gagamitin natin dito is yung brush na to, pang linis.
So, ito. Dito ko lang siya kinukuha sa brush. And, lilinisan natin to dito. Kung mapapansin nyo, matatanggal na yung mga excess na powder or line. So, ang nagpapalinis o nagpapaganda ng kilay natin is yung concealer. So, mukha siyang malinis. Ayan. Ayan, di ba? Makikita nyo malinis na yung baba. So, lilinisan din natin yung taas. Ayan. So, kung mapapansin nyo, malinis na yung taas, malinis na yung baba. So, andito pa rin yung line na to. So, ito rin yung gagamitin nating pang blend. So, ayan. Tapos, ipi-blend lang natin siya. And then, ibabrush natin siya paharap. Ayan. So, light lang. Panatilihin lang natin. I-maintain lang natin na light lang yung unahan. Ayan. So, from light color, pa-dark siya. So, ayan. And, linisan natin yung unahan. Para lang tayong nagpipaint. So, ito na yung finished product ng ating first na kilay. So, ito naman yung next natin. So, ngayon, next naman na gagawin natin yung left eyebrows natin. So, ito na yung ating finish na kilay. Depende naman sa inyo yun kung gusto nyo ng mas light o kung gusto nyo ng mas darker. So, nasa sa inyo kung paano nyo i-blend yung powder sa paglalagay ng mga kulay-kulay ng mga kilay ninyo. And ito na guys, yung ating finish na kilay. So, naniniwala talaga ako na kilay is life. So, kilay, sabat na! So, kung mapapansin nyo guys, kahit wala ka ng lipstick or wala ka ng blush on, sa panahon ngayon, nagmagamit tayo ng mask. So, ang importante yung kilay talaga natin. So, kilay is life. So guys, dyan natatapos ang ating kilay tutorial for today. I hope nag-enjoy kayo and na-inspire ko kayo ngayon. So kung may mga feedback kayo, suggestion, mag-iwan lang kayo sa aming comment box para lalo pa po namin ma-improve yung mga gagawin po naming mga videos and maisama namin kayo sa mga susunod nating mga episode. So guys, thank you for watching and always remember, be happy and God bless us all!